kayo? Alin? Yung kumakanta kayo, hindi kasama si Kuya Paeng? Aliwakan talaga. Oo. Binisip kong malalam na kuring umpisan. Hindi ko alam ko na... Sobrang sakiting penamdaman nung agong kong paralan. Ala na kong isipan. Balo mo sa ita. Ala ng aliwaki. Puso ko nung aliwai ka. Kung nanganing dapat naku man may kulang. Ot mo ako ang akit. May kumibo lang. Oteng lalaki era balo nung kabilang ka manasakit akakita na magbulag-bulagan lapang pilit at baliktain Eko agyo ibalik taing oras